Pathala. Sa mga sinaunang Tagalog, si Bathala ang kinikilalang Diyos na lumikha sa sansinukob at kumakop sa mga tao. Siya ang pinakamataas sa mga Diyos at Diyosa na katulong niya sa pagpapanatili ng katiwasayan ng mundo. Sinasabing nakatira siya sa kalangitan bilang dakilang lumikha at tinuturing na pinakamakapangyarihan ng mga sinaunang Tagalog. Tinawag rin siyang may kapal. Ayon sa mga kwento, si Bathala ay nakapangasawa na isang mortal na linalang. Ngunit namatay ito sa panganganak. Nagkaroon sila ng tatlong anak na magagandang babae. Sila sina Mayari, ang diyosa ng buwan. Hanan, diyosa ng umaga. At Tala, diyosa ng mga bituin. Maunawain at maawain si Bathala, ngunit hindi nag-aatubiling magparusa sa sino mang lumalabag sa kagandahang asal. Gayunmay, madali rin siyang magpatawad kung ang nagkasala'y taimtim na nagsisisi. Labis din siyang magpakita ng kanyang pagmamahal sa mga masunurin at mapagpakumbaba. Sinasabing ang ganitong paniniwala sa kanyang katangian ang pinagmulan ng ugaling Pilipino na malimit na pagsambit ng ekspresyong bahala na. Ang bukang bibig na ito ay maaaring pinaigling Bathala na o ipinapaubayan na ang lahat kay Bathala. May paniwala na may mga Bathala na nangangasiwa sa mga bahagi ng kalikasan at pumapatnubay sa bawat gawain ng tao. Halimbawa, si Ikapati ay Bathala ng agrikultura. Si Balangaw ay Bathala ng bahaghari. Hanggang sa muli mga bata! Paalam!